walang pangkaryada, palaging nasa kalsada. Pasahero ang kasama, may mga kompromiso sa propesyon kong ito. Ngunit ayos lang, nakakaraos naman. Ako'y mangaldan driver ng tricycle na makaluma na. Ako'y mangaldan driver ng tricycle na driver ang makina. Pwede ka bang tawag nila? Tinitiis ko ang init, ginitiis din ang lamig, ang maitim na uso at ang alikabok. Marami mang kapos, ang pera na raw ay ubos. Galante naman ang iba kung sila'y magbayad. Maraming makompromiso sa propesyon kong ito. Ngunit ayos lang, kumikita rin naman. Ako'y mangaldan driver ng tricycle na makaluma na. Ako'y mangaldan driver ng tricycle na driver ang makina. Pwede ka bang tawag nila? Tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig, ang maitim na usok at ang alikabok. Maraming magkapos, ang pera na raw ay ubos. Kailan na raw ay ubos, galante naman ang iba. Ngunit ayos lang, pwede kang driver sa bayan ng Mangaldan. Nagsasakay ng pasahero, kahit nagatulak pa. Ngunit ang iba'y manggamit lang naman. Ngunit dahil uso ang extrajudicial ka, iwas-iwas muna pagkaya mahirap na. Baka mapagkamalan pa akong bigtay. At ako'y mangaldan driver ng tricycle na pagkaluma na. Ako'y mangaldan driver ng tricycle na driver ang makina. Pwede ka bang tawag nila? Tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig, ang maitim na usok at ang alikabok. Marami mang kapos, ang pera na raw ay ubos. Galante naman ang iba kung sila'y magbayad. Maraming mang kompromiso. Maraming mang kompromiso.